Oil truck na nakaparado sa ano, sa paligid. Pakialis lang po yan. Itabilang po ng konti yung mga sasakyan natin. Hallelujah kaya ako maglibutan. Hindi tayo nandara ng oras. Ito na lang. Okay, kaya sa ko. Baru ada ya, oh. Nelan. Masih udah kan. Pelakwan. Yang gulu. Marlo. Power na wala.
kong kapatid, eh aliwa mo ito